So yan guys, nagpakabit na rin si Doc. Mukhang nangangamoy Clark ride na to, breakfast ride ah. Nag-deactivate. Meron boss, meron. Sabi tayo. Ha? Ah, ang pangalan nyo? Jo Marie? Shoutout sa'yo boss. Boss oh, ingat na lang dyan, ingat. Ingat. Uy, sayang ang motor. Sa inyo ba guys, madalas ba kayo nag-expressway ride? Kayo ba, dapat pag motor medyo ano eh no, medyo bigyan nila ng exempted sa expressway. So what is up guys, Timoro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Shush! Yes, we are back guys. So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Timoro Vlog here nga pala guys. So for today's video, ewan, stroll tayo. Then ewan ako saan tayo mapadpad o saan tayo mapunta. Pero ngayon is pupuntahan natin si Doc sa Robinson. Bali pakabit siya ng RFID kasi kaninang lunch hindi ko na kasi na-videoan dahil nagmamadali na ako. Nagpakabit ako ng RFID dyan sa Kalasyaw, meron na guys. Pero hanggang Sunday lang eh. Ewan ko kailan ko ma-upload tong video na to. Yan, sa mga may mga bagong kotse dyan o motor na pwedeng pang expressway, yan, bali nagkakabit sila dito sa Kalasyaw guys, sa Robinsons Kalasyaw. So yan, let's go. Yun nga, at least pero kayo yun no, hindi hassle kaysa bumiyahe pa tayo ng Pampanga. Kaysa bumiyahe pa tayo ng Pampanga para lang magpakabit ng RFID, di ba? Or sasabay natin sa ride, hassle. Kaya ito, kaninang lunch nagpakabit na ako sa ano, sa Robinsons. Eh hindi ko na rin na vlog. Kasi medyo nakamadali na, lunch break ko lang pinakabit eh. Syempre may negosyo rin naman tayo, hindi pwedeng iwan lang. Kaya yun, lunch lang talaga guys. So tara guys, let's go. Let's go. Lumipad yung kwintas natin. Gold pa naman. So ayan, kayo ba sa mga kung may followers ba ako dito na naka big bike, nakita ko naman na marami nag-post dun sa post your motorcycle, na marami rin followers natin na naka big bike. Sa inyo ba guys, madalas ba kayo nag-expressway ride? Unang-una sa lahat, okay ang expressway ride kung talagang maganda yung sadya mo or talagang tanggal kate, walwal. Pero as of now, alam ko marami ng active na rin pati Teplex eh. May mga speed cam na sila na active na rin sa Teplex. So yun talaga is 100 na lang ang takbo natin. Kayo ba, dapat pag motor medyo ano eh no, medyo bigyan nila ng exempted sa expressway. Kasi unang-una maliit tayo eh. Although mabigat yung bike, pero minsan kailangan pa rin natin ng speed eh. Hindi naman na sobrang speed. Siguro 150 medyo exempted na nila yun sa ano, sa expressway. Pero pag 100, nako medyo bitin, di ba? Kaya sa mga followers ko dito, kayo ba, kung agree ba kayo na 150 ang top speed, ang ano pala, ang minimum speed ng ano, ng motor sa expressway? Tingin ko yan, bitin yan eh. Ewan ko na lang
lang sa inyo. Then yan, sa mga underbone naman na meron boss, meron, tabi tayo. Kaya lang, sticker. 50 ba? Ha? Saglit lang. Saan kayo? Taga saan kayo? Bintang sir. Ang pangalan nyo? Joe Marie? Shoutout sa'yo boss. Check ko kung may dala ako. So boss oh, ingat na lang dyan, ingat. Ingat na lang. So ayan o, mabalik na tayo na wala ko yung kuya. Yun nga, sa mga underbone na hindi pa nakakapag-experience ng big bike na gustong pumasok sa expressway, kwento ko na lang yung pakiramdam sa expressway. Sa expressway sa umpisa, okay siya dahil makaka-top speed ka eh. Basta alam mo lang yung kung saan yung camera. Pero yung tipong rides na kung enjoy ba, enjoy naman. Yun nga, diretso nga lang. Yun nga, medyo siguro na nawa lang kami, or wala pa kaming balak puntahan sa na kailangan namin mag-expressway. Kaya yun alam nyo naman, nasa north kami, hindi naman din kami pwedeng mag-Marilaki. Masyadong malayo na, pagod na kami pag pumunta ng Marilaki. Kaya yun lang naman, ang experience naman namin is yun, no? Okay siya sa pag umahataw ka, nakaka-enjoy, pero hanggang saan, di ba? Unang-una ngayon, mahigpit na sa expressway. Pero sa pakiramdam guys, lalo na pag bago ka sa expressway, grabe, ang sarap. Pwede ka mag-speed, top speed. Noon, mga way back, di pa masyadong mahigpit. Hello po. Sarap po. So, yun naman, mabomba sila yun naman yung ganung experience is wala, syempre kahit sino naman sa atin gusto makapagmotor sa expressway iba nga, Raider ginamit na pang skyway, di ba? Malay nyo, hindi naman natin alam yung mga rules nila. Malay nyo, biglang pagbigyan nila yung mga pagbigyan nila yung mga underbone dyan sa expressway, di ba? Di sama-sama tayo ngayon dyan. Pero which is, alam ko, delikado syempre sa mga rider na medyo mabababa, di ba? Ayan, shoutout pala, nagpapompa sila kaya medyo nawala ako sa topic ko. Yan, siguro this month magsiset kami ng expressway ride, kaya yun ang tinatabi ko sa inyo. Abangan nyo yan guys, sobrang solid yan, expressway ride. Kaso mukhang hindi tayo magkakapag top speed. Mastig na mga bike nila. Ayos mo sa so ayan guys, ayos yung mga bike nila, Stig. So ayan guys, dito na pala tayo sa Robinson. Ang motor ni Doc, wala pa, nauna pa tayo. Ayun na, nagpakabit na ng RFID. Doc. Kaninang lunch ako nagpakabit ako Ayos sir yung vlogger, diba? Ay, yes po, ma'am. So yan guys, nagpakabit na rin si Doc. Mukhang nangangamoy Clark ride na to, breakfast ride Na-deactivate. Tagal natin hindi nagra-ride. Naiwan na may negative 14 pala yung Clark ride natin. Ay, oo. Ay, ano yan ma'am, pinalitan? Sa kanila ma'am, hindi na-deactivate kasi instead na magpalit sila ng RFID, nagpalit sila ng motor. Diba Tim? Si Boss Tim nagpalit ng motor. Hindi niya nahalata na deactivate. Pareho lang naman kaming nag-load nun So ito yung So yan guys, hanggang linggo pa kayo ma'am, no? Yan, hanggang Sunday pa sila dito guys.
Kaya sa mga may mga kotse, bagong kotse dyan, yan, pakabit na kayo dito. So yun guys, mamaya ulit. Up to 7 PM. Oh, yun, up to 7 PM pa. So yun guys, dito kami sa Robinson ngayon. Bigla ang tambay. Nakasama natin si Jejabel, Konsi, then yung kumpara ni Konsi. Then si Doc, welcome back. Then yan si Renzo. Ito yung mga bikes namin dito. Pakita ko yung mga bikes namin. So ito yung mga tagal na natin kasama to si Doc. Ngayon lang nagbabalik eh. Itong Benelli 502, itong GX6R natin, then itong dalawang Z1, yan, magkumpare yan boy, parehas rin pati exhaust, oh. Titanium boy. Then yung kay Renzo, then abangan nyo yung next bike nito na 400cc. Then ito yung kay Jejabel. Yan guys, like nyo yung page ni Jejabel. Lalagay ko na lang dito. So yun guys, biglang tambike lang naman kami, kaya yan, walang ka-organize. Di nga kami naka-club shirt ngayon eh. Si Jejabel lang. Masabi mo kay Boss Kyle? Ay, naku, sayang yung bike. Sayang yung bike, nakatingga sa bahay. Boss Kyle, ano na? Ilang vlog nang wala ka? So yun guys, tambay kami dito. Ewan ko saan kami magpo-food trip. So yan, nandito na yung mga kasama natin sa Auto Bros. Then food trip kami. Ha? Ang last bike. Ah, sige Doc. Yan. Then ito kaya yan kami magbull. Saan tayo dadaan? Diretso na, no? Hoy, sayang ang motor! Magbol! Si Boss Kyle nakasasakyan. So yan guys, magbol shawarma tayo. Touchdown tayo dito sa Magbol Shawarma. Brown out ata. Brown out, man. Napaka-timing naman. So ayan guys, dito kami food trip sa Magbol Shawarma, pero brown out eh. Ewan ko lang kung anong decision nila. So yun lang guys. Hindi ko na na-videoan dito, brown out kasi sa Magbol. Pero solid pa rin yung pagkain nila, kaya pinili na namin dito. So yun lang naman yung galaw natin ngayong araw. Then ngayon uwian na. Ay, solid, busog ako, grabe. Uwian na, brown out dito sa Dagupan, boy. Sheesh. Grabe namang brownout yun. Pero solid tong lakad natin yan. So guys, pauwi naman na, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Team Oro Vlog, I'm out guys. See you next vlog guys. Bye bye. Sheesh.